So yan guys, luto na yung ating mais. Yan, gagadgadin natin yan, ganito. Ayan mga ka-dragon, ito na yung ating mais. Ito naman yung ating minatamis na saging. Ilalim oh, maputla ba? Masarap ba? Anong kulang? Yan, meron siyang kwan. Hindi niya raw alam kung nagugutom daw siya o kinakaba. Ayan guys, good morning. Yan, today is Tuesday. Yan, syempre nandito ulit tayo sa ating tindahan. Yan. Ito guys, ilalahok namin sa sa halo-halo, tsaka mais con yelo. 25 po. Ayan guys, ito naman yung ating gagawing ube, tsaka magkakalte rin tayo yung minatamis. Ako naman sa mais. Sabi guys, ang Tiligaya, oh, sa susunod magsolo na daw siya magtinda ng halo-halo kasi alam niya na daw. Alam niya na maggawa ng leche flan. Alam niya na minatamis ng mga halo. Alam niya na maggawa ng gulaman. Alam niya na magdurog ng hilo. Kulang na lang gilingan ng hilo. Ngayon mo lang nalaman yung mga ganyan, tinaw, kung kailan nagtanda ka na. Hindi, nagtinda rin ako nung dalaga ko. Ay, nung halo-halo? 5 piso pa lang isang baso na yan. Kaya lang ang halo mo lang, puro gulaman. Marami din eh. May pilitik pa nga. Pero ako ayoko ng pinipig sa halo-halo. Ginapugsit ko. Parang nagakuan ako ng bagas. Bigas. Nakakakain ako ng bigas. Masarap sa halo-halo guys, yung saging, minatamis na saging. Yung saging ay malaking baso, 10 kawan sana. Yung mga baso na kunahin pa lang noon, Nescafe. Mura pa ang mga kwan noon. Wala pa yung mga plastic. Bilihin kasi kaya mura din ang kwan halo-halo. Kumbaga malaki pa ang value ng piso. Ngayon wala na yung piso. Hindi na pulutin ng mga bata. Nakakalat na. Oh, parang 5 cents na lang yung piso ngayon. Bili ka lang ng... Tapos yung 1,000 mo, 100 pesos. Ganun na. Pag nabarihan ng 1,000 mo, wala na. Sa mahal ng mga bilihin. Ayan guys, bumili kami ng tangke ng gasol. Grabe guys, 1,900 na daw. Sobrang mahal na talaga. Wala nang nakinita. Napunta na sa tangke. Uwe. Kaya lang yung pamasahe naman. Mag-uling na tayo. Ay tawag dito, yung ginawa ni Kuya Joby. Ayan guys, nahilog na rin yung ating biniling saging yung nakaraang araw. Yung tinibba ni Antiligaya at ni Gigi. Saan yung tinibba to? Kila Kuya Jojo. Saan? Doon. Ilang kil na rin do? Kaya lang may itim-itim siya. Sobrang sa gulang na, kaya may itim-itim. Yan, imatamis natin yan panglawak sa halo-halo. So yan guys, luto na yung ating mais. Yan, gagadgadin natin yan, ganito. Kaysa bumili tayo ng ng mais na nasa lata. Ganito na lang, mas makamura pa. Tsaka ito, matamis talaga to, sweet corn. And guys, nakakita na naman ako ng talbos ng ay bulaklak ng kalabasa. Ihalo natin sa munggo. Munggo is light. Ayan mga ka-dragon, ito na yung ating mais. Minatamis na mais. Saka
Ito naman yung ating minatamis na saging. At minatamis na kamote. O diba, puro minatamis. Tsaka ang ating minatamis na kamote na nilagyan lang namin ng food color para maging kulay ube siya. Dahil wala tayong makuhang ube, guys. Yan. Yan mga ka-dragon, dahil wala tayong tindang ulam, syempre napa-order sila ng ilang order yun, Peng? Dalawang order na bihon at saka isang lomi. Mga trying hard daw sila. Sabi ng Tiligaya. Tiligaya, kaya ma? Kaya, pero nakanervyos. Nervyos kang Tiligaya. Kaya yan. Nakapa-order na nga tayo nung nakaraan. Puti yun. Ito Ano? Maya nila palita. Ito yan sila. Madalis lang. Ate Laneng. Anong kulang? Oh! Ano yun? Ate Laneng, oh. Maputla ba? Masarap ba? Anong kulang? Yan, meron siyang kwan. Hindi niya raw alam kung nagugutom daw siya o kinakaba. Agdarag mo sa sangyaw. Ay, may pa po at may luto pa po kami lomi. Guys, time check. 1:35 na. Ngayon pa lang kami kakain. May mga nag-order kasi ng guys. Lumi at pansit. Dalawang order ng lumi at dalawang order ng pansit. Ay, pasabak ang mga ladies. Sayang naman. Oh, nakatawid yung ating ang taga-tikim Santiligaya at Santi Pasay. Kami pang matatanda. Kami pang tagatikim. Kasi kayo Siyempre, iba yung panlasa ko sa panlasa nyo. iba-ibang panlasa Oo. natin. Kami matanda na. Iba na Basta Santiligaya nagwon, agbalinaw. Pwede na yun. Ito na yung ating ulam, oh. Sarap. Ay, may doon ito yung di ba ginlagay? So, tanghon. Sarap yung lumijay. Luto mo yan, eh. Nga, napasabak din ako magluto ng pana. Tusino? Tusilog. Nakatakbo rin ako order na. Kapag kayo na lang hindi kasi talagang kwan din, matuto ka na din. Hindi pwedeng Ilayo mo sa akin yan lang din. kasi sayang yung benta kung hindi natin i-accept. Hantay na po. Kain tayo mga ka-dragon. Dami nagsardungan dyan. Nay. Wala. Ay, break time. Close. Lunch break. Bala kayo dyan. Kita yung kakain pa ka. Kain po. Nagutom kami. Oo, narinig niyo po. Tayo. Kain daw po muna kami. Hintay mag-order na lumi. Bigyan mo ito. May ilumina. Natiliwang ka tuloy dyan. Pinakita mo yan lumi. Natiliwan ka. Kaya nga eh. Ayan guys, merienda tayo ng mesconyero. Yan na, nabandog na kasi na pa iba. Pasing, second batch na yan. Yung dalawang ubing doon, sabi namin, pag may magbili, tawagin nyo kami. Uurili sila. Nagpapaingit ka rin ng ko. Pahinga muna. 3:30 na. Kasagit na ng baywang ko. Hindi na makalikat sa burgiran. Nag-iyak na si JJ. Hey, burgi ka na. Burgi ka na. Hey. Gatang magalit sila 5, 6, 7. Merienda lang nila ngayong araw. 50. Dahil. Ayaw mo pa Yan yan. daw ah.